What's up, Kabalen? It's me again, Alvin Bautista of Exploring Pampanga. For today's vlog, guys, na-invite tayong mag-explore dito sa kaya Genera Grand Mall, Angeles City, Pampanga. Kung gusto yung pumunta dito at mag-shopping, open sila ng 9 a.m. until 9 p.m. So, nandito tayo ngayon sa kanilang first floor. So, marami kayong makikita dito, guys. Nandito si Jollibee kung gusto nyo munang mag-breakfast, mag-lunch, and mag-dinner. So, after nyo mag-shopping, pwede kayong dumiretso dyan. Siyempre, andyan si Dunkin' Donut. Meron din Mr. Donut, and sa mga medical accessories or mga equipments, andyan si Medical Depot. Siyempre, meron dito, pharmacy, si Ola. So, nagbebenta ng mga curtains, mga kumot. Ayan, yung naghanap kayo. Andyan din si M. Lewillier, and meron ding ATM dito. Siyempre, dito rin makikita si Plain and Simple. Kaya, naghanap kayo ng mga t-shirts, mga pants si Plain and Simple, guys. Makikita nyo dito sa first floor, Genera Grand Mall. And of course, dito yung mga favorite na pabango natin, si Aficionado and si Prescripto. Dito rin sa first floor ng Genera Grand Mall, guys, makikita yung transfer hit or yung design your own t-shirt. Kung gusto yung magpa-print, lalong-lalo na ngayong Christmas season, sa mga reunions nyo, pwede kayo pumunta dito sa first floor. And syempre, sa likod natin yan, Japan Home Center. So, mga Japan products na makikita nyo dito or mga items nila. And dito sa may gitna, guys, makikita nyo yung mga damit and mga ibang accessories na pwede nyo bilhin. Tapos na nating i-explore, guys, yung first floor ng Genera Grand Mall dito sa may Angeles City. So ngayon, dito tayo sa escalator para umakyat naman dito sa kanilang second floor. Siyempre, alamin natin kung ano ba yung mga makikita natin dito. Ayan, unang bumungad sa atin si Mr. DIY. Kaya kung naghanap kayo ng mga products, pang hardware, and mga ibang items na pwede nyo gamitin sa bahay. So makikita nyo dito kay Mr. DIY. Dito rin sa second floor, makikita si Fun Nation sa Amusement Center. Kung gusto nyo nga maglaro yung mga kids nyo. And after that, pwede na rin kayo maglibot dito kay Genera Grand Mall, Angeles City. So, meron nga dito mga video games, of course. Siyempre, yung mga ibang basketball nila, pwede kayo paglaro. Mga flow machine. So, mamaya, papasukin natin siya. Hey guys, nandito pa rin tayo sa second floor. So mostly makikita nyo dito, guys, mga ukay-ukay. So dito tayo sa tapat ni Abanay's Outlet. So napakalaki ng ukay-ukay na to and napaka-organized. Marami kayong makikita dito tulad ng mga bags, sandals, mga gowns, meron din sila dito. Syempre mga pants, mga t-shirts, mga shoes.
And dito, makikita nyo sa labas nila, naka 50% sila sa mga shoes and bag. And mga 129 pesos sa mga garments naman. And guys, next natin papasyalan yung third floor ng General Grand Mall dito sa May Angeles City, Pampanga. So makikita nyo naman dito mga gadgets or ito yung mismong tech hub nila. And nandito rin yung kanilang cinema and of course yung kanilang food court. Event center, dito na rin ginagawa sa third floor. Hey guys, no, sakto yung visit natin sa may third floor ng General Grand Mall. So, may taekwondo session sila dito. And yun, dito daw ginagawa yung mga events na ginaganap. Kaya dito mismo kay General Grand Mall. Mostly naman na makikita yung mga stalls dito sa may third floor nila guys. Yung mga gadgets, kung gusto ko nyo, naghahanap kayo ng cellphone repair, ayan guys, punta lang kayo dito sa third floor. And guys, no, dito rin sa third floor makikita yung kanilang food court. Yan, marami na mga ipagpipilian doon sa kanilang food. So, mayroong mga available na tables and chairs dito. And the other side, ito yung kanilang Feel at Home. So, Rediscover Genera. So, may mga available na dito, mga outlets and may mga tables and naman dito, upuan. Kaya kung gusto niyo mag-relax muna, pwede dito habang nag-charge kayo. And other side, guys, ito naman yung kanilang BM blind massage. Kung gusto yung pa-massage, meron din naman sila dito. And guys, natapos na natin i-explore itong buong General Grand Mall. Napakarami yung pwedeng mabilhan dito. And of course, kung gusto nyo mag-shopping ngayong Christmas season, pwede na kayo pumunta dito. Dito lamang yan sa Barangay Santo Rosario, Angeles City, Pampanga. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang kababayan natin dyan kung ano ba yung makikita dito kay General Grand Mall dito sa May Angeles City, Pampanga. And pwede nyo rin naman bisitahin yung mga ibang branches nila sa May Dawu, sa May Dolores, City of San Fernando, Pampanga, and then yung kanilang Sindalal branch. So, till our next vlog. Peace out.